Ginagawa mo? Hi guys! This is your kumare, Momshi, Mitch, and for today's vlog, I'm going to share with you kung paano ko na-achieve ang look na ito at kung ano mga products yung ginamit ko. But before that, if you haven't subscribed yet to my channel, please subscribe now and hit the notification bell so you'll be updated whenever I upload new videos just like this one. So, tara na at panoorin natin kung paano ko na-achieve ang mommy look na ito. So for today's video, I'm going to share with you my casual makeup look. So ang aking foundation, I'm using Maybelline Fit Me in the shade of Soft Tan 228. Then, hanggang sa leeg. So, next, gagamitin naman natin itong Squad Concealer. Concealer on stick. So, ganyan lang. Tataas dyan and here. Ganyan lang. And then, blend lang. Pwede rin kayo yung mga tira-tirang concealer. Lagay nyo dito sa forehead, then T-zone, then here. Di na ako masyado naglalagay ng maraming product. So, after natin ilagay yung ating foundation and yung concealer, mag-powder na tayo. So, ang aking gamit na powder ay wala dito. Andito. So, ang aking gamit na powder, itong Maybelline Fit Me in the shade of 128. Then, after nating mag-powder, diretso na tayo sa kilay. Ang gamit ko sa pangkilay itong Human Nature Mineral Eyeshadows 01 Earthly Beauty. So, tatlo yung color niya sa loob. Itong dark brown, then brown, and then parang itong white. So, itong darker, yan yung nilalagay ko dito sa outer ng ating kilay. Gamit natin yung angled brush. Pwede kayong gumamit ng concealer para pakak yung pakagawa ng kilay nyo. But for me, parang hindi naman na kailangan. Pasensya na medyo marumi yung nails natin kasi nag-dye ako ng hair kahapon. Nag-dye ako ng black. And then, yung tirang powder, yun yung ilalagay natin dito sa loob. So, yan. Okay na yan. Pag tinignan nyo, parang matapang. Pero in person, hindi naman. Chill lang yan. So, yan. Pwede nyo naman yung lighter shade lang. Ito, kung gusto nyo. Pero ako today, gusto kong gamitin yung medyo dark kasi nga nag-dye ako ng hair kahapon na black. Gusto ko medyo mag-matchy-matchy siya. So, punta na tayo sa eyeshadow. Gamit natin na eyeshadow ngayon, itong Squad palette and Peach Squad. Meron siyang 9 shades. So, gamitin lang natin siguro itong pinaka-light. Yan, lagay natin dito. Yan yung ating magiging base. And then, kuha tayo nito. Walang mga pangalan yung shades nila. Lagay natin dito sa outer. And then, lagay rin tayo dito ng konti sa baba. May gusto akong ma-achieve na ilagay dito sa gilid, pero wala doon sa palette. So, balik tayo dun sa Human Nature na ginamit natin kanina. And, gamitin na natin itong sa gitna.
para ilagay dito sa ating medyo outer. Ayan. Para magkaroon lang siya ng contrast. And yung darker shade, pwede na natin gamitin para mas ma-emphasize yung gilid ng ating mata. Like that. So, blend lang. Tapos mix lang ng shadow. Ito yung favorite ko sa Human Nature Earth shade na to. Kasi, ang dami mo siyang paggagamitan. Magagamit mo siya sa iyong kilay, dito sa ating talukap. And then, pwede rin po siyang gawin na nose line. Mamaya, ipapakita ko sa inyo. Blend is the key. After natin siyang ma-blend, maglalagay na tayo ng parang shimmer dito sa gitna ng ating talukap. So, ganitong brush yung gagamitin natin. And balik tayo dun sa squad palette. At ito yung gagamitin natin sa center, sa gitna niya. Dagdagan pa natin, hindi pa ako satisfied. Pag may mga lumalagpas, okay lang yan. Pwede nyo pa rin yung i-blend. Yung angled brush nyo kanina, at yung Human Nature nyo rin kanina, yung darker side, yung darker shade, ay gagamitin natin pang line dito sa ating under eye. Like that. And then, i-blend nyo na lang din. Pwede namang ito yung gamitin nyo or pwede rin gumamit kayo ng blending brush. So, lagay lang tayo ng shimmer dito sa ating under eye. Gamit ulit tayo ng shimmer ng Peach Squad palette. Next naman natin ay mag-curl tayo ng ating eyelashes. Ako, inuuna ko talaga yung pag-curl at yung mascara bago maglagay ng liquid eyeliner o yung tungkil na tinatawag. Dahil kapag inuna mo yung tungkil, tapos nag-curl ka ng eyelashes, masisira lang naman siya. So, mag-uulit ka pa. So, gusto kong unahin muna yung aking lashes. So, ang ating gagamitin sa eyelashes ay ang aking paboritong Maybelline Hyper Curl Waterproof Mascara. So, matagal ko na itong ginagamit. Years na. At hindi niya ako binibigo. Kahit mag-swimming ka, carry siya. Hindi siya matatanggal sa pilik mata mo. At humahaba rin yung pilik mata mo. At nabibigyan niya rin ng volume. See? Compare niyo dito sa kabila. Diba? Kita nyo yung difference? So, lagyan din natin yung atin dito sa baba ng mascara. Kung gusto nyo pakak na pakak yung inyong mascara, lower lashes, pwede kayo mag-stop, tapatuyuin nyo siya, and then, after ilang minutes, ulitin nyo ulit para talagang mag-volumize siya. Can you see the difference? Lagyan naman natin ng liquid eyeliner. Ang gamit ko ay ang YOU Express On Point Eyeliner. So, ito siya. $275 sa LCC Department Store and naka-sale sila nung nabili ko to. So, nasa... Saan cake? Laruan cake. Saan? Laruan? Yung po. Sige na. Laruan cake. Iwi na. So, yan. Tapos na yung ating eye makeup. Punta naman tayo sa nose line. At ulit, ang gagamitin natin ay ang Human Nature Earth Shade. Gamit na gamit talaga natin siya. Ang dami nating magagamit dito sa Human Nature Earth palette na to. So, itong gagamitin natin yung sa center.
kuha lang tayo. Lagay natin sa ating nose contour. Ayan. So, gagamitin natin siya bilang nose contour. Kaya favorite ko talaga siya kasi ang dami-dami niyang ganap. Ang dami niyang pwedeng gawin sa buhay. Dati hindi ako makontour, pero nung na-discover ko yung contour, nahiligan ko na rin siya kasi ang ganda pala ng impact na binibigay niya sa mukha natin. Tingnan mo oh, nagkaroon ako ng ilong. So yun, I think okay na siya. I-brush lang natin ng konti para mag-blend dito sa side mo. Yay! So, next, ang gagawin natin ay ang ating contour. Face contour naman tayo. So, ang gagamitin natin sa ating face contour dito sa cheeks, dito, and then dito sa ating forehead ay ang itong L'Oreal Pro Contour. Yan. So, may highlighter na rin ito, pero ginagamit ko lang dito ay yung kanyang contour, kaya naman, paubos na siya. So, medyo angled brush din yung gagamitin natin dito para ganyan yung ating epekto. Diba? Napakalaking tulong talaga ng contour, especially sa mga chubby cheeks, kagaya ko. Siyempre, sa ating mga momshi na nag-gain ng weight, talagang nadadama yung ating mukha sa ating katabaan. Pero nadadala naman yun ng contour at ng ating confidence. So, hanggang dito. Parang letter C. And then, after dyan, dito sa ating forehead, i-blend nyo ha. Huwag yung paganon lang. I-blend nyo ng bonggang-bongga. Kasi, malaking tulong din to para sa mga malalawak ang forehead. Kagaya ko din. So, malaking tulong talaga yung contour. Dati, hindi ko siya ginagawa pag nagme-makeup ako. Kasi pag may mga event sa family, mag-attend ng wedding, ako talaga nagme-makeup sa sarili ko, sa sister ko, and sa mother ko. So, hindi ako nagko-contour before. Pero nung na-discover ko na siya at na-apply ko na siya sa sarili ko, bongga, contour is life. So, ganyan. And then, pwede ka rin maglagay ng konti dito. Para lang magkaroon tayo ng jawline. Kahit ang totoo ay nawawala na ito. Yan. So, ngayon tapos na tayo sa ating pag-contour. Punta naman tayo sa ating pag-blush. Ang aking gamit ay ang Everblana Cheek Blush in shade Everyday. So, gamit na gamit ko rin to. Talagang parang college pa ata ako pag nagpa-perform ako. Itong shade na to yung ginagamit ko. So, hanggang ngayon na nagkatrabaho na ako, nagkaanak na ako, and all. So, siya pa din yung gusto ko kasi maganda yung shade niya. Tsaka madali siyang i-blend. Yay! We're almost done! Next naman ay ang ating lipstick. So, first, ang ginagawa ko ay naglalagay muna ako ng lip tint. Ang lip tint ko ay ang Squad Lip Tint. Ganito siya. Yung gagamitin ko ngayon ay shade niya ay Rachel. Pero parang naaalala ko yung favorite shade ko ata sa Squad ng lip tint ay ang Monique. Kung hindi ako nagkakamali. Yan. Ang sarap, parang ano siya, parang candy. And then, ito naman yung favorite ko na lipstick na ginagamit. Itong L'Oreal Pro Matte Liquid Lipstick. And itong Super Stay Matte Ink ng Maybelline. So, ang ginagawa ko, pinagko-combine ko siya. Itong L'Oreal, parang ano siya, kahit anong shade na gamitin ko, nababalance siya. Basta ito yung color na ipang-remix ko. Akala nyo, di ba, parang pale, walang kabuhay-buhay. Pero lalagyan natin siya ng ibang shade. Pwede rin yung red.
red, maganda rin dito. Pero wala kasi akong red ngayon. Ito lang yung available ko. So, Maybelline, baka naman. Diba? Nakita nyo? Para na siyang peach. Yan, so punta na tayo sa ating last part ng ating make-up ay ang paglagay ng highlighter. Ang ginagamit ko na highlighter ay, yes, mula na naman sa Human Nature ang ating gamit. Gamit na gamit ko talaga to, nabura na yung pangalan niya. Naubos na. So, yung shade na to, yung gagawin nating highlighter. So, una, lalagay muna natin dito sa ating nose tip. Diba? Lakas sa nose bridge. And then, dito. Fingers na lang yung gagamitin natin. And then, here. And then, lagay rin tayo ng konti dito sa ating mata. Final brush lang tayo. So, I think tapos na ang ating makeup for today. So, gawin ko lang yung aking hair and babalikan ko kayo. So, there you have it mga momshi! Thank you for watching and supporting my vlogs. Pwede nyo rin i-try ang look na to kapag may mga lakad kayo, like mag-attend ng wedding, binyag, or pwede rin kapag may mga date kayo with your husband, jowa, boyfriend, or kung ano-ano pa man. So, yun lang. Huwag nyo kalimutan na i-like and subscribe my channel and comment down below kung meron kayong mga suggestions na gawin nating content. So, this is your Momshi Mitch! Bye! Dalagang magayon, you're always on my mind. You're one of a kind, just like Vulcan Mayon, yeah. Dalagang magayon, I will never stop, and I won't give up until you're mine, yeah.